pagmamahal ng isang tao ay hindi matutumbasan ng kahit na anuman. Talagang tunay ngang may taong biglang darating sa ating buhay na hindi natin inaasahan. Ako si Mary Angel Maningding, na isang pangkaraniwan na tao lang din. Mga panahong nasa unang taon ng kolehiyo sa ilalim ng kursong elementarya ng edukasyon. Unang semestre at masasabing wala akong ibang pinagkakaabalahan kundi ang aking pag-aaral. Lumipas ang ilang buwan nang may matanggap akong ilang mensahe na mula sa isang taong hindi ko kilala. Lumipas ang mga araw at nagkakapalit kami ng mga kulitang mensahe sa isa't isa. Masasabing aktibo ako sa aming departamento. Mga araw na lumalabas kami ng paaralan kasama ang grupo. At mga panahon yun din ay matatanawan ako ng isang lalaki. Sa mensahe niya na tunay ngang nakikita niya ako. Lumipas pa ang mga araw at nagkalagayan kami ng loob sa isa't isa. Kaya siya ay naglakas loob na makipagkita sa akin. At ako, alam ko at nararamdaman kong ang taong ito ay mapagkakatiwalaan. Sumapit ang araw ng aming pagkikita. Tili masasabi kong magaan ang aming kalooban sa isa't isa. Kami ay kumain, nagkwentuhan, at kumuha ng litratong magkasama. Makatapos ng araw na yun, walang lumipas na oras na hindi kami nag-uusap. Kami ay magkaiba ng paaralan, kaya may pagkakataong mag-aantay kami ng labas ng isa't isa para lagi kami magsabay maghap. Lumipas pa ang isang semestre na magdesisyon siyang lumipat sa aking pinapasukang paaralan. Hindi sumagi sa isip niya na mahihirapan siya dahil magiging isang irregular student siya. Kaya naman, may pagkakataong nagiging magkaklase kami sa ilang minor subject. Dahil pilit talaga niyang inaayos ang schedule niya para maging magkaklase kami. Lumipas ang maraming buwan at masasabi kong siya na talaga at wala na akong mahihiling pa. Kasama ko siya sa lahat ng bagay, hakbang, at bawat pupuntahan ko ay kasama ko siya. Maayos ang aming samahan at ganoon din ang parehas partido ng aming pamilya. Maraming mang naging pagsubok pero never kaming nabuwag. Masasabing maraming tao ang naging saksi kung gaano kami kasaya sa isa't isa. Talagang masasabi kong itinuring niya akong parang prinsesa. Sa kanyang pag-aalaga, pag-iingat, at pagmamahal na pinaramdam niya at kahit kailanman ay hindi niya pinagdamot sa akin. Makikitang sobrang pagmamahala ang binibigay niya sa akin. Na kahit sa pag-uwi ko, iyahatid niya ako kahit palikan siya. Dahil lagi niya sinasabi sa akin na ayaw niya akong mag-isa. Kaya kahit nasaan man ako, ay mananatili siyang nasa tabi ko. Lumipas pa ang taon at nangako tayo sa isa't isa na pamilya muna natin ang uunahin. Kapag nakatapos na tayo sa ating pag-aaral, maraming pangako at plano sa buhay na magkasama. Kaya masasabi kong tuluyan nga akong sumandal sa iyo. Kasi naniniwala ako sa kakayahan mong pinapakita. Never kong nakakitaan ka ng negatibo dahil lahat ng pananahon mo sa buhay ay talagang napaka-positibo. Ikaw yung taong laging nagsasabi sa akin na kakayanin mo, kakayanin natin. At huwag mong iisipin ang sinasabi ng ibang tao. Basta masaya ka at wala kang ginagawang mali, ipagpatuloy mo at sa huli, pahangain mo lahat dahil nakaya mo. Sa lahat ng plano, pangarap at dasal ko'y lagi kang kasama. Ikaw yung taong tahimik pero ikaw yung taong kapag nakalagay mo ng loob, doon lalabas lahat ng kakulitan mo. Ikaw yung laging nakangiti, kaya maraming taong natutuwa sa'yo.
kahit hindi ka nila nakakasama. Lumipas pa ang maraming araw at napakinggan ko ang lahat ng ninanais mong makamit at isa sa pinaka ninanais mo ay ang maging isang tunay na vlogger. Lahat ng gusto mo, sinuportahan ko kasi nakita ko kung gaano kakapursigidong makamit ito. Nagpupuyat at pinaguhugulan mo ng panahon at oras ang lahat ng ito. Na kahit sa layo natin ay hindi mo atubili ang hirap ng biyahe para ako'y iyong mapuntahan. Na kahit sa anong iyong gawin ay tunay nga kakakitaan ng pagmamahal mo para sa akin. Ang tanging alam natin, walang kahit anuman ang makakapaghiwalay sa atin kundi ang mawala tayo sa mundong ito. Pero hindi pa dapat yun. Dahil alam natin na dapat mahabang panahon pa tayong magkakasama. Kusukat akalain na huling pagkikita na pala natin. At ngayon, sumapit ang araw na hindi inaasahan ng lahat. Na ang isang iyan ay mawawala na sa aming paningin. Galit, hinagpis, puot, lungkot, panghinayang at sakit ang tanging nararamdaman ko. Nararamdaman ng mga magulang mo, kapatid mo at ang mga taong nagmamahal sa iyo. Nang tuluyang makita ko ang iyan na wala ng malay. Nakita ko sa mga natamo mo ang sakit na naramdaman mo. Pero nanatiling mulat ang mga mata mo. At kitang-kita ko na pilit kang lumaban pero ang lahat ay naging hanggang doon na lang. Tanging pagtangis na lang ang naririnig ko. Mga luhang pumapatak na galing sa mga taong nagmamahal sa iyo. Di ko lubos maisip na wala ka na sa aking tabi. Di mawaglit sa isip ko ang pangyayaring naranasan mo. Ang tanging nasa isip ko, ano ang nararamdaman mo ng oras na nakatingin lahat ng mga tao sa paligid mo na humihingi ka ng tulong pero wala kami sa tabi mo. Masakit sa puso at isip na talagang wala ka na nga. At lalong bumabagabag sa isip ko ay ang pagiging maingat mo. Pero sa isang iglap, lahat ng pag-iingat mo ay naglaho dahil sa isang taong bumangga sa iyo. Hindi man tuluyang nakamit ang mustisya pero naniniwala ako sa iyo. Masakit tanggapin pero nadinig ko lahat ng gusto mong makamit at pagsisikapan ko ang lahat ng iyo. At darating ang araw at masasabi kong para sa iyo ang lahat ng iyon. At gayon din para sa ating mga magulang at mahal sa buhay. Ang laban mo ay aking ipagpapatuloy. Marami mang taong hindi nakakakilala sa iyo. Pero hayaan mong maipakilala kita sa lahat ng tao. Kahit sa huling pagkakataon ito. Pero may isang akong hiling bago ka lumisan ng tuluyan. Pakiusap ko sa iyo, kausapin mo ako kahit sa panaginip man lang para masagot lahat ng tanong na gumugulo sa aking isipan. Iparating mo sa akin na totoong magkikita at magkakasama tayo muli. Mahal, pangako, lahat ng ninanais mong makamit ay aking ipagpapatuloy. Sobrang miss na miss ka na namin at maging ako, hindi ko makakalimutan ang lahat ng ginawa mo para sa akin. Ang kakulitan mong tila'y iyong lambing ay hindi mawawaglit sa akin kahit kailanman. Mananatili ka sa aking puso't isip hanggang sa muling pagkikita natin.